Nga faki buksip yung mo, life and death is in the power of your tongue. Kung ko mo, you can speak into things. You can speak into circumstance. The same thing, the same way kadil roy pa mo let there be, and it was. Rekle panen il shoot na sumisingi kung kanito na pa tigi call sumisingi o callan kat morning kumisingi. When wangin my kind or wangin my kind mukle nekinay pa mo not by might nor by power but by the Spirit of God. El magay fan na wangin magat ko wangin magat ito ke wangin na pa massive fan na pa. May liyang may sanglan kat na siya kahit sinagaywa. May liyang anointing lan kat na siya kahit sinagaywa. And this is the greatest virtue in the kingdom of God. Masangan pa, humble spirit, humble. Pay karungin may sang kuman. Napanang finwangin lan mit lan God, masangsing God. Or cleanse up lasyo, kita ta persenigat mag-cleanse up lasyo pa akuy ka sing God. Wangin may kayo na masangan. Give back lang yung misingi. Soon na ba yadong tayo? Kung dalito. You look good. You look better than yesterday. Kung ko na pa Vanga sincere mo itan. Kung ko na pa kado na pa Ngay ito gimasing Ngay ito na ba gimasing Katlong si kansing Katlong si kimay ito yagin ka ito. Tasya kung dalta lang sing biblical na pa tasya. Kung pinmatay Christ na kumete mo ikin kimay ito kuya ko. Na kung fintim tayo in Christ, na kumeke mo tayo na kuya. Masifan na rin siya mising pa. Kung muul mising in can please God. Magaypan na. May nagawamakas mising ngayon. Malumdan mising go in the blessings of God. Holy Spirit and God, heroic manuan pa yun. Naging mulumdan mising. Lain na siya na si Pangay. Lain na siya na si Pangay. Ano ka na nga, pagkata nga kayo, may panala. Siya ba na pen, magkatakas kayo mo yun. It's really mukli yaktari ke. So when the march me singing, Ali, Father Sherlin, si we can sing sang si Basan ng Jesus. Praise God. Ali be with sa si me sing Lambot, Daniel, Palmer, sang si Basan ng Jesus. Ali be share ilmigat pem sing Praise God, sang si Basan ng Jesus. Ngali ya pem sing sang si Basan lo. That's Sangsi Pasa. That's it. Agos. So, may nangyawang misingi, pang-devotion Lord kim singi, Belsingi, version na Crete may nangyawag ke, nakatabash ko lang. Belsingi may isa singi na, at kain for worth. Media im misingi, at fa-flansin may maro service tayo. In ganusa. I thought that Brother Frankie my way. So we kung tayo kaya. Kulaw malab. Aking ina, kung dahil kan, may nagawag tuya, ashkof to ka, nimya sa sigupan ni mo, tasya cheap, may mga nagawal di ashin sing please, kulaw malabing karangin ka. Wangin cheap, no chips in this auditorium, no chips, no eating. Kung kan, greedy may nagawag yung tulang sing God bless.
Praise the Lord. Sang si pas na Jesus. Sang si pas na kon na Jesus ke besin ay. Sube na kaksigin gat malapek yung molan mat na kayo. Sube we online viewers large ma we get gilin simsing yo. Medi got fashion met nang sube na knowledge si kay sto met ma we got ke besin ay. Pastor not Pastor good. Pastor Edson will be Pastor Shirley. Okay, Brother Shirley. Brother Shirley. Went na go ma we got went Honolulu went mainland ko. When I see him went ma we got killing simsing and we got peke and singing can we honor na pa got ke mo lush. Lain simsing yo. Ala na ala I think na pa ila kung finiges sa heart to man insyom killing simsing yo. Lela ngon man katit mo kliko. Lela komen kan tagon man sing ay expecting receive pe kasan got my taga syun kung pe kilin sing. Kung we got kilin sing honor na pa kat pe ke ashlo man presence to man in kan taga we kay sinagwain sing ay kan. Lela tan taga sigosok lang. Lela komen sigosok. Kasan got taga na session. Talay got. Iltit ka kapri gati. Tema kan ka kapri ni komang ta shock. Masipa na makten kan mulgin ban kan long si ingan rep makin masing long sin kan takay ni. Long sa share pe. For single mini go fashion made. Ashka is the mga killing simsing. Panay ngay siya Osher san isikas siya takon na meto. Ashka is the mga killing simsing. Tera food washing ministry simsing Ma akbar sheksil Pastor Lino, Pastor Marlon is in guys the Pastor Marsh, your killing we be thank you also. Ash my sinner killing him sing yo. I'm sure Osher son not na si tago Osher on. Go Osher not na sa para shop my gas na meto takon la. Na ngayon siya may tigas na pen na meto in tago takle meto Pastor not Pastor Edson, Pastor Good, will be Brother Shirley. Special guest last Pastor Missing Brother Shirley. Sang di Pastor Jesus Garland. Ikan taga wicked. Kanak kay kat peki kastan kat my arship. So ang siya taga ikasyang ang nameta los na wicked takya sa si meta ngay. Ushers. Kita so nag food washing ministry singa metigi mana go ta shok mang shel pasta igash mga wek lang ol brother Shirley na meto nas fashion na meto win ke pel singa we pep tan ki osan in taka na meto
Praise God. The more playing in a master singing. Foot washing ministry, singing. Give me cleanse up ma. Cleanse up a commission on God. Ma singing Rick me singing people call. Nagipel my kek like that on the Holy Spirit in kan kakik dan kan ro kya sho kira len sumla mata samalan tram nige shamam genil ala katrani like lain en dan kan kilometer cleanse up singai may cool na kaywa ti cleanse up ay yakin cleanse up mo ito fina kong pastor shibesi mauro pa Jesus elwala masingin kan kilometer cleanse up singin na kan ala na ito na pala, ilti makishpin katay na mo, toko siya ilan bakit cleanse po ang ipanin. Kat finikalansa po ka, maset pa kita yung cleanse po shipelal. Shipelal pa mo ito katay ni Fakiman. Na may cleanse up na kayo mamita, ng ikilain si Jesus Larela. Ilwala last supper live bevin fella singa kil yetaw sin luwang sumla. Buklan rik John sapta singalikos. Matawa kila mi fact na ke main country sila nag-ispelan God cleanse up lang God. Parang misingi may tangan ka nito pe online viewers na kayo wawi station lash na kayo mo ash ke kay CN mainland and kusaya mi be. Ida kyan na sil Pastor Joe Pastor Lasha Michael Williams ilas pa in Texas ilorela di kun bel na loyal sil proy be kay kan likia masing transfer padang singin nag-cleanse up singin na siya Pastor Malan lain ba kayo karangin na po na ministry may kushay Pentecostal Church fine kushay kong na fellowship ilas pa yebe ang parang misingi Pastor Malan layo misingi na wailal na sin may cleanse up na kayo wamita ng Pastor Gaben Sister Sebe Brother Shirley Brother Ritson Sister Rusila Brother Nat Sister Arlene Pastor Kan misingi Sister Anil Wanin Beto, misingi, brothers na gawin, misingi ngay, nasa malanil, arsh tiki kul kishbin position, ay large kishbin, thanks lang gat na sin, lang kan kalan sa buhay kong delpe. Nawaya na ngay bekit Jesus ilrelo, kat finde ukwe, kitalen ng chevalat kimasang lang gata pa ng, kung vintasa si matito, kumenan ko may tayong kan serve ko. Rick Malan may serve to, manaw besi, when Molna Delois profession in those days in Palestine. This is the lowest profession na kaya-kan-kan-kalan sa mga may shepherd si. Kaya pa, sipe kan tunay kumle, sipe kan fuli kumle, kumete fo sipe fuli kumle. Kaya pa, kanin stains na kayo, kanin tuwash, kuluk na kayo ng saints sa, tan may klansa po, som na sin may simaligi aking kan karingin niya, pangam singi. Finemate maash metang eh, papa na na sin saints be. Pangay iplan masin nag-shepherding, ingayon orarik masingay, el kunak pesipo, el sombe na kiyan may upe, en may kuluklay na kiyan may tanayla, en may akulukila pe mulan na tasok, lasokla, sipsigufan na, pangay urik malan shepherd, ingayon fulokan managi, toko shailan God. So love is the name of this service, humble, art, pa, cleanse up lasha. Jesus said mo, kung pinlang si cleanse up ke posisel. Ang parang misingi, may tangayin ko yung wiki dito kayo foot washing ministry, or misingi service nga nasin, may cleanse up na kayo mamita ngayon, dagral, Pastor Given, Pastor Not, Pastor Itson, Pastor Gun, wala Brother Shirley. Kung dali na po na, may nga na po na kay sila yung nalad pong ibeke. Ang amo,
Praise God. Okay. 그럼 그대로 미생에 그래 방언가 시나미다 마다익 난생이래 티가메 버리게 마다 then mati laman nanake lai forikangi tigamen senior pa pastor pa si me pastor si mamata imita ira da talo siya nga pastor sa misingi mga si mga petsi si mga kalama pa posi siya nagiklan sa plan kada kung de wal mo itan kan nawi kung kume sa katula kishbin klan sapsi kume sa katula na paige kung de nawi yak lagi klan sapsi nga kume ngal kume kinit kume tanay yak le kume kan man kayo panan pastor el sherberding pastor el de klan sap ma katu si the show kat fin mo ito paro kite akatu yela panan wang le ministry sing na masilan tastamalan singa wala ropa el ombular pa Jesus el tawin gaten kan sang servi might na kayo tigan me palain na kakteon ni yung ten might nan kamawang makifat makachling kan baka pa ombular ke ministry na kayo kikip sing makatla siya daman eliyang anong iting lan kada pe katagan ni takin siya music in kanus sure cash ke me I hear the master school. This is my panglol as a given Sister Sibi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As a given Sister Sibi. Pangakalan sa mga. Inakayo. Tingnan kalan sa mga. Jesus. Eliyan, anong tingnan ka? Malasod ka na. Parang ising pangalang nasa malang ilalagay. Kalan sa mga.
Evan, Brother Shirley. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. Sentindo no intimo minyoka Luke. Kimoy glad sa puso. Mashishi na karnig ishupemo na. Your kingdom gone, and your will be done in its life. Humble heart, kung grandi them singing again, ministry, calling man, they accept feel like me. It's a message and service. It is greatest spirit to in the kingdom, Lord God. A humble heart. Thank you, Jesus. Lord God, impart wisdom, impart tongue of the learned. Before you call upon his life, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As you and Father were one, Lord, lay down sing. Masamang siya ilang nishbelong sikap sing kanus or malong kisin si Bosa. Givash lalong sing inana. Layla, point buki using gospel sing naging niya. A humble heart, inggan sang karon na anointing mong nakimula labada.
Thank Lord, Brother Rod, Sister Arlene. Jesus.
Pastor, brothers, may kami naman na kayo mabong pray ka sa mga. When they were that's united in our prayer for the servant of God. Praise God. Thank you, Lord. Wisdom in God, spirit of the fear of the Lord, spirit of humble, spirit of counsel and spirit of mind, spirit of God, si Mary, singing in the cleanse of my family, sing mom, do what we singing, heart from God, like what we singing, and get back with us, we singing and declare King in Jesus Christ of Nazareth. When we worship, keep on singing in the cleanse of, when we accept in the pencil and God, naging mong lumagising. Amen.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Jesus is Lord. It's pagkatlo. Wala question ka kung sino na konsiya. Singgaling kisisiyak si Pangay. Very cock sa kunman. It's pagkatlo. It's pagkakatubo. Elopsiko. It's piniyamanggal. Iko. Kumimawul. Paolo kilopsiwan. Kilopsiko. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kulong basa kiman talay sa po. Kulong kiman sa kumpamot. Inusap may wujile. Jesus Christ. Baka may nakiwat dunin le. Malong pamay. Makumurang ng kimola. Kumurang ang tari. Layla. Sinakalan niya yakat kalan ka ba? Imawul di kalan sa bata. Baka di bisige. Layan na kaywa. Imawulatan. Diyan na kaywa. Mel na kaywa. Kuya kiloto. Konti. Konti. Isle. Aru na kibaba. Kulong Allah. Hallelujah. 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 Patakulan di ko kumkakat. Pagkak sa ito. Mayay ko mungkin pamakat. Waning nasikat na ko. Nalayan natin pagkato. Ipapayin si. Ingay na kayo wakimo. Layla kalang na tumingin. Naliseok na to. Elon siya magkumpangod. Iba makilim. Lom silong na silos. Kumpangolot. Kumaktuwas silos na. Kumpang na silos ni Mondo. Ibuelos patrelos. Kailos. Aktuwas silos na ba? Kikaston. Bisige. Layan Lord Jesus Christ. There's something na kita ito. Kimagpalo. Bisige. Kiwenda doon kikaso. Papa, kainin Jesus. Kainin Jesus. Dokumako na tari. Maumo mo siya na kusapsa. Kimaulan ka rin na dupe. Nakaiwan na. Kumeka ko. Kumko. Na kumero. Kumeusta. Nakimalain lang na eh. Nasilong na kaiwan ka. Kikikolan mo eh. Kikimanakpan mo eh. Kikot mo si Papa. Kikot si Pema. Kut si Pema, Papa. Kumigas na ka din dito. E kung dito ako nito pa eh. Nakumasiros. Kumpakatla. Papa, kung pamon, wait na kayo siya makayo. Wait na kayo siya makayo. Hakuli. Hindi hakuli malu sila. Hindi hakuli pastor sila. Hindi hakuli kakpalat lama. Yung wait siya ako to. Sabi siya pe. Sabi siya kaya. Pitsaksi. Siya maunya. Eh, lepet ko ismait lang. Lepet ko ismait lang na kayo. Elon siya sulanan mata. Matama kaya lang sila Papa. Kaya los na siya ma. Matayin lang na siya. O God, palat lang na las kuloman lang na siya. Hallelujah. Glory to God. Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kung pintun siya ngayon, kung saan na-receive Christ na kimulungan. Siya kung saan kung min-receive mo. Siya pagkatin promise siya mo, efrat ako, ikon mo ni kung lalaki makuluklo. Kung pinan ko mawawin makuluklo, kung tapong ka. Kung pin-receive third Christ, ako lang ka pa kung bakit. Kung pin-ace Christ, nalan po mo yun, talang leme maglangulo, mawul mapapat na siyo, teki alu siya ng teki nga, aki ako lang ka. Kung pinson na oreda, kuminin na kumiloreda, or kuminin na kung fact na si Katla, iba kung sangakan, iba kung syukun lang silang ka, iba kung syukun, misalang na yung pitsakin, kayo lang kumin mo,
Ya começa logo a tocar quando vai bater. Jesus Pai, ele te bate para ti na pinchak. Along to singan may singan. Et pakam na sintikin singan, tikin singan bak mo. Hipo mo ko kumauli, kay fukumpula. Hipo ko base Christ Jesus. Hence much singan na water baptism, te akakain siya ba. But patayin singan pakam na siya. Hipo kung papat pati pinchak siya, no? Kung papat pati pinchak siya, kung makaiba na kayo Muslim akuluklok, kung makaiba na kayo simulok, may kung pa, kung meron dito na duman na kilang silong, kung kumesang katlen mo li kumle, emole na talik na duman. Manoloy lang ka na singko, pa kung talik na duman, pul na kipul. Where are you? Where are you? Rosa Metapuk. Praise the Lord. Akne na kuyela, katitun me to wuwu, men fresh na siya. Kumita na mga siyangin si kitintuya mo itong sampram, kung talik siya siya na tika, kung pangsin kat na kimo, wangin kolat kitinto ka saman na katisaman na siuman, wangin mo ulit, tinga pa Jesus. Akne na kuya lang silang kat na siya. Thank you, Lord. Mga kataro, pel na kayo wow, eki lang silang kat na siya raw. Pamol mapatpat na siya, may na kayo siya mga Asia, elalal mo, mol mapatpat. It's not about hakagayin ki mga posting eh. It's not about hakagayin ki mga alulok ka pa. When supin makatbakat, may katibakat, let God be true and every man a liar. Pel na kayo mapangay, hindi mo kayo panapay. Let's keep it simple, okay? Let's keep it simple. Don't try to complicate it by asking unnecessary questions. Maite koy kum na kemol, actually kila pinchak loman. Siya yan kat, siya na katalo na siya ngayon. Siya ko, liki kat lakum. Kung pinay-historic Christ alin, lay may matlang alone, kulon na siya pa. Makunong pamait mason na kanilong, lalal bungi araw na kilang siya ka. In posi sila na siya ka. Metlan ko mo kung born again kung nata, wag na mi siya lo. Kato isto sa tuman. Yokalik man nila matchepe. Di pangan makachamram ko na. Kung born again, kung you became a child of God, kinakalan ka, tarolan ka. Kumin mo, araw rik masih. Ma inna na orela akye inko ekipel singa ki kumasan araw makunum. Wayan may born again mata wayan memra a born again. Not abrat puyanu. Okay. Wayan makarang. Kung di kan flash na alu na kung nan ko mapangay ma bakit lokong Salap ketemu to koren ini nale pakamtin napkin ke. Metro siya ulo kan pak yang nang ato kote kum pak ya bang. Rokon nak manas na sin katam. Now, makin kalam sin met na kayo. Kung born again, kung receive Christ, Lord and Savior, kolyak yung online God. Do your job. Hararik masima, kung tayanganin na ro. Manpangin makatpang na kayo. Kung tipangkon matanahal, praise God, praise the Lord. Usukon, met na kayo, na kung tipuk na siyang araw, makating pakunan. Reach out na si Mike Maylina. Kung di born again, kung matagyan na kaldena. Kung born again, kung receive ka, Christ Jesus morning kung ngangan ka tuwing kung kumingkain palakan lang sisilan ka at mamuli kong langan, kumarapan na si Metsa. Praise God. Hallelujah. Wala mo.
Midli man nagawa logical ke mulash. Kuloke Ashland mit nagawa. Ne kumdeli fos ma illustrate biang nake. Evin bang gelle milaglen o nien mit madutuden. Na bida ikasra. Kumteka no niak say kum role model sila. Evo no niak. Na fast forward ko backward. And fast forward like in 2023 years later. Akabek, ang ginabig dalalang with Melin. Akabek Melin na role model sila siya ba malandale, malangagyudale. Kat kap ka ba kukael, balaki na ukal telephone may lang siya ang gas. Purpose tako, as you see now, the difference. Naging I'm dancing, it is so surreal. If because of you, I'm here. Now that puts it in perspective. Now, only yok mga gifak, nga kina kusin kalim ke longklenglan kat, nga tunay mo toos, nga ito le kus life, nga kalim ke ipsinge, nga kalim ke le kusin le mekasin kol, kusin le ashpisham sham lakse baptism. But what is more important? Messi yok shupel, kuvinye. Son sapta se fos son sapta singaul akos fos sinage vostoluan son sapta singaul is that more I am the way, the truth, and the life. No one comes through no one's come to God but through me. Lem God magivan na ban genex govan na. Bayila ash mayokshbe bayila ash magacham good na ke finbange baptism ma. Those are non-essentials. Yokshupe, that naging molang material kung isi, that the shopta. Pangay wala para nga Protestant, nga tulay yung dos material kung in shamcham kin gaslan kan. Para basta malaluse, basta ilususe me. Message na flu si mga share na si usum tingya. Masum naging ash occasion stole yung masum naging finan American. Na tinagyan ka ng charm kun. Nga saram kun ke yes topic sa saya. Na basta lina basta malon sunya dugun ma bok ma sa dan siya kun kumayas du na nga tayak na nga fa ma out nga tako na nga sum proy na singat le mesi nga ko in share na sin metlo olem ka. Na nga kainin message pakanden lang. Na nga angin tali nga saram kun message na mo. Ngap text study ke lutu basta mo text ya ulo mo lutu auto lu ngam tek liye le mea sine ngam text study ya mo sons up the singala ko fosse nage postolu tako na east na nakla na ngaro insa ngati is pel selflen mit chupolos nge akina fact message ba the greatest promise only that's mo wagging the only la yokliki. The greatest promise. Now, if we points spot the call. Let me loy la sham sing a book John. Masik de loy na gaslan ka. Got loy the sesimus and mesh someone and if focus on it, na sinse. Na kutafa usina just the mea kalvera six. They have more gas in the context. Kumis the context and the Gospel of John. John is the fact I am the favorite disciples among the rest. It ba lead guys along semeta. Simla John Simona get il on fast we live just guys sipus take notes come on. Now Simla John manasin all communities. As opposed to the book of Matthew, we can understand the thinking, the thought processes of the Jewish people. Now, see, with Mark, in book like Mark, we can think like the Romans. If we don't look, you have to think like the Greek. So, I'll look back at that. Now, a book like John, fresh as in Galilee, manasin nakaewa.
Na the greatest promise. Kumindi this was the greatest promise ever made. Why? Because Jesus' life is determined by history. Mea kalmin faxe. Kumindi oleng mada na phone na puk ke oleng mada na phone na simusiak shushki mitlangusi ba cross ko nga. Mit balangan mit sak man ilos tafel mo kay van ilos dukun. Ilos dukun na fashion very soon oleng sase. Akpayak le oleng sase. Akpayak te fakal sin el sa shushki mitlangusi. Na ilta ko ti akpaya bangan il mana ko mas monjang akpayak. Ilakpayak na mitligi ngan fast forward di mitligi il so like Lorela promise na yok shbes. Ilama ngai so and I follow gay schools. Ngai so na lom sin baba da maxima pakante. There are many dwellings, rooms. Kasap in mansions about. Ngai so and I'm going to return and take you myself. Sige mut ko gaske. Kani na tem lo ne gaske. Gaske yok shpen gaske. Kumdi ilange. Kum finalal fungi in God. Kum mabel fungi in nga pe. Nakal gaske lalal fungi. Matako ke gaske siva mo believe. So matako ke gaske siva mo pistio. Pistio gas Greek the original language when in noun. Verb pagkaiban na. Kung hindi kasi lang, pistio, el verb se, el action verb se, el second person. Second person pa, you, I is first, you, she, he is second person, they, them, theirs is third person. Na kung hindi, believe, el pistio, el verb se pangan, el action verb se, el indicative verb se, may kami indicative verb se, there's a command in it. El plural, kumkevan na mitifan. El no phone na ila vinda posting I bestio you na ila who was the phone na in the life of the ba ko mata non ko ge line laman non ko la kangai ora kangai te it is a command that you believe in me, you believe in God so as you believe in me. Kung life in God ay benang mo. Bangal life ng isla kumma na mo kung finaroangan na kumi ngay full of ace kum myself. Let this be mas angels in the guys ngay ace kum myself. Na baro malingan doing masters maki the greatest promise ever made to humanity. When no layla saye. Na bara God put the life niyo na phone na megatoro. Panagasa mo ni Taka. Kung fit mo uli. Don't be status quo like everyone else. Don't come to serve God to feed yourself. Don't come to serve God just so you can make a name for yourself. Don't come especially serving God so you can get some vote from the people. This is our role as believers. God, James Paul, James to break my effort, may manasik kumit life. Lalai yung luwan ito muli kung nasa ano rek ma. Pama James that kasi ito Paul lang kung finalize ko ba mo effort. What are the differences between the two? James, el pastor siya, wala pastor mo chubolos. El trouble is in churchgoers who are status quo. La kung tigan matana lalai yung iyo wang magmura. Do ya exercise what you have faith in? And for the Paul, lalai yung luwan ito muli kong if Mr. Evangelist, il charm is in with the lalibungi. With Maton Pabastal, Abdali Lows. The charm is in with Maton Alu. Someone can live on the lalibungi loman by Moligum there. Once you're in, the same faith will save you, and the same faith will carry you on through process of sanctification. Nangafa mga inakay ko was ke ulas. When Marco was wrong, ngamdali ko was ke YouTube. Mga YouTube, Facebook.
nangamdali nga ako eh. Man, I wish people hear this so they can be saved. Men, fel om saying it forsake. Fel om saying it, what the world gives you will get you fall short. Now, nga national was, magakay ko was kumakawasoran. Finde nga lutiyin nga, may talaga wigos lalo nga, praise the Lord. What is more important? That soul. If you think I'm Protestant, we're all the same thing. The same thing. Finde kung del worship, kasi nga buta nga Sheila. This is good stuff. I'm a studies of that month. It takes 72 muscles, facial muscles to frown, but 3 to smile. Why do we work ourselves so much just to frown? That's a lot of work. Lagi nga bagay, yok mo na nakasing ito siya nga kina filia finsa mo in ashin ko was. Nga lang filia ashin ko was parang nga original language. May nga talaga was Bible study. How many Kushayans do Bible study? How many? Mutko. And how many of us go to school? How many of us go to work? One professor once said, he said, show me your checkbook and I'll tell you where your fate is. I thought that was in law in like a Makosashka. Glonsin God. Glonsin with Golos, it was Layla. Pangit, these are my role models. Hindi nga metal kita nga shook. Takat para si shook. Dahil po sila tako siliyangan wiko was nga glonsing God. Parang where bakit that is was sayan gaslan God. When kung ganun is gaslan God, wiko man nagumsum na way. You will be blessed. I cannot bless you but the word of God. Nga ba, basta mga ngayon broiler na nga flia mai vek lo mala olem God flat lena ngeda assume ke pel sing ta kulo mala ke long lang ke ngon matalom sa mga akuli ni masters gaslom fa mo en sa luwa to luwa shwe come oi ba shwe panang ke chike gaslom in we ashwe inge madlala matlili ken wo sa shwe kulo mala pam dal akin sa wikat ke in Jesus name we pray, amen. Praise the Lord. Suba sang si bass na kona. Sister Rock. Praise God. Hallelujah. Jesus, see it. You are. Jesus. Praise God. Wow. Lumalap de super na farma sigo pela basta mo ta ashro shro time mo is no yok na los nga sang masin kaw tulargin kucha one is imagine kumain ko kana kwajo ngai pan transit ang Praise the Lord. Hallelujah. Loma. Ke masih marne la long si sang kilo nasin tada tanasi kaso. Ke kalang al nasi skewa alena wo ketken tokon en singi toeni kak saking kat oramane kewa nasin he makanya. Praise the Lord. Kilo nasin pastor. Yoi senior pastor langsung yang ngomong. Belum mana yang masuk. Amen. Amen. Izin pastor
Nino, Dastan na kewa, angin awang siya pala di kuus kewa. Kaksakin kak, kuus kewa, alena, ngali na hinga. Kaya nga matang siya liya kumte. Kaya nga liya kumte igle likimet. Kaya si Ben kaya si Ben blessing of Holy Spirit. Pataba na yung na form. Hallelujah! Amen. Alam si Kak masih manis yang nasi nanti nak mau kalah. Elbak pinas telom ke sang creating law masih ilkan po. Ay so, may nanti nato ko. Ngakantong. Praise the Lord. And ngalong si Pat Masi, ke ngalong ke as toy ni lantaster na kewa, meeting lantaster na kewa, ngalong ke ngalong ke ngantoko. Melang luang a pray siap wilan ka, kinyalang si ngantoko. Awakela melang si chonas kelam lagi. Apkaran sabla melam singa sona kelam toko nasi. Kadale ne kumke ngai chom. Nake ui mi na pastorar na kewa, wet na kewa. Nin se sabla pentare ui len luo wen sabla me pelo toko nasi. Saksakin ka. Piling sini tiada kata, mungkin song. Wow, praise the Lord, man. Kan, kamu ini juga dong. Wow, kilomal. Tengah dah, kata, pinkum cina will kan, atanya iklan. Mati apa? Pin will okay, akan show. Panga akilen wa palong sing antoko. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maya os mangalong si jangka. Nasyona ito na pa ikas kusay. Hati as mga tayo mo la mit isers. Ingan. Hallelujah. Masing mit Mado Nimegos Singodolu Asona ito na pa recast ko siya Abinas buwet kong kasi Mado Nimegos Singodolu Dia tayo mo Pastor 2 minutes or 3 minutes? Okay, ya. Asik. Course soul lần theo tớ fin quán lệ. Amen. That man soul oh quán mà coi sipil vlog Emma short. Well, continue reading. Today, oh, tarik? Yes. Tarik. Kau sudah malam. Mejo ke jam-jam ke? Kumpa me? Short. Short ya. Short itu buka. Apa?
Okay. Masih ba yun? Iba kurs when a short because translate iba translate iba kurs made kurs when a short in barrel. Hin when short when sugar dia bin ko muni sia bin when a sport wrong me ko wrong right magen right short right magen short ibo mi che wrong Padre, che vai in a sport. Hallelujah. Short, el carving me wrong and then I was under. And then I could look. But by the time I choose Kewa, go by short in Darrow. Hallelujah. People with Christian say, why in one but are you wrong? Why you see that? Kung kan alu pen na Kewa. Kung kan tako malu pen na Kewa. Kung kan ako ma kung kan wrong siya ako. I've been whining on matagay you wrong. Why you see that? Am I right? Yes. Holy Spirit is the helper for you and is the teacher for you. Amen. Eklo. Thessalonica ako. Singolan ko. Ready? Read. Paul 16. Amen. How long saya jalan ke masa ini? Remind me yesterday. Kema keturunan sini. Halo, eksperimen nasional kewa. Sialan. Sia voice lalabe. May nagawa mi si lalapong Christ pa madawa. Amen. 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 Elbak dina Christian nagawa. Elbak may lalapong pa raise up amen. Hallelujah. Ngalong siya academy na siskewa rimani kewa. Yesterday, sister, elbak siya may nagawa. Rise up. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody see your name when the sound of Woo! Someday you're in Jesus. Where? In Kasao. So, Hallelujah, masing may sona aulia. Kaya login pang nasum. Edin ko pasingin ang kumson aulia. His Christ came along, baptized in the name of Jesus Christ. So you will Catholic. I praise the Lord. That's why he muli tika the Lord. Ngan pensing ngan jam ramila kalian nasum. Pin kumson aulia. How they are right now? Baptized in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ngan pang na jing ketap. As put Christian ngan pang na zumpaye. As when Christian will not call. But your name is Christian. But your name is not in the book of life. Why? Pakai your deeds. Correct malong. Ngapa kau Kristen aku cakap leadership. Ngapa kau Kristen aku cakap tak ada jumpa. Cinta dalam program jumpa. Ngaya kau kena kewa
Christian. Kan na po ang Christian. But, kan po may mulong. Kuncho, liye Moses. Moses, ilang na masin kat. Gamit mo ba masin? Liye, pregnant kat. But one day, Jesus said to Moses, I will let you to see the promised land. Why? It will. It will protect you from the magic car. God is not a machine. I will let you to see the king, the promised land. Why? It's in effect na pahiya na siya mag-isip. In fact, the call and call na siya yung Masih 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 sehingga aku sedang jangan dikala jangan so but praise the Lord Moses yang assuring God amen but she a good example masih buat Kristen na kewa dinne masih si katakan soalnya kasau hallelujah woo. Antar na jumpain. Kekali usia na jungan per makata. Now we see a bell in Perth time. Maybe 400, 300 people that time. And Pastor Shelan, natin nabiyagan kiluk, sa kiluk. Pentecostal church, hindi pa searching. Kisah lain mana kewa itu ya aku jangan nampak. Hantar nasin ko hotel. One in Holy Spirit, one in Father. Sini mana? Kita masih ke pengadilan mana dengan tuya, nggak perlu ya, nggak perlu yang tuya. 400, 500 people. Karena dia kasar tidak dulu, lalong siya, yang masuk kumpa, lalong siya mulai ternyata, kayak apa, wen konmodal, ngapag nasung kasar tidak dulu, pangan pag nasung, baba, rela in kasaw, bepalo, eltelapag, ngapa rela, kepa rela, ngapa rela, ay biya. Father, Jesus, and one magal. So I tell me that you people Christian met Shangy in Bernadine Medina Kewa. Came out committed with Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Kalau malam, siya ngamor ka na maluwo. Hallelujah. Kalau malam, patro siya. God morgon juga. Jag sa till pastor när jag manar Arsilo. Vi är där som för dagen när det är skjut för det. Lomalla. Voi sikare ko ni. To ko samlam sinlang mun sin. Mit sikat itoron sinlang no. Praise the Lord, mga kaiwa. Ilang singkat, kaya nga kayo wiko uste, kaya nising nga ito na. Mga kayo masikyang kota ko kispesi, makota ko kaya ito na. Aspes may kaya na sinagbite, tumitan ko yun. Fact na kas, siguro kikas ng kadong ko nakiwap. Alam na, nanon ko kimasin na kimasurit kaya nga mitibat. Que regal pasta di no pasta malo. Eta pita panda. Pai lang pa wo kunyan ta. Isi ba mangin na ng tintin ko.
Dali fono kot pamitora la inoro la siya fall na kimal kon ngala na disqualify kimal na kayo. Para tipat para naman ko, mungkin na magsuwas nila naman ko. Na nga pintulan siya, mungkin na pala siya pechituwe na tu siyang ni. Oh, mungkin na pala siya nga, manakol mama. Pat mo kya, il millionaire siya. Ostem Lush. Kasama ni tang tem Lush dalam tem suku. Wait, nor kita long, jangan dah long kita ada. Nangali kita maya pe us, ngapa nang tahu us pe Lush, patung semua kerja asap ke. Us si Lush pe tang us suku. Nangali kita maya pas sama dan jangan tang us ni ke ini semua pai ke anak tai potrok us suku. Tengah Spencer ang siya masela siya may chitu meta tu sham kumten matangit mandi kimo lo kan kata sikit semua lo kan share masel kela macha siya di sipa may chitu pole ta mga kulupik may nakaiwa mga kulupik kong daw po na po ke kap pa pa ko ngato ko kisyo sa mga pulia kinamo siya pulia siya yatsi tiwayo. Și pe ce rămâna masă pa lucru pe lor asta. Lapte fac în confin masă, ne pasă în fac pe ne, pasă pe la pe ne, la pe șefen. Că la pe când con aroș mo, acum la acum să mi chorcha. Na la pe, acum eu, pana cerche. Na me, na la pulia. Na la pe, cotocol tu. Tanai la, e găra de pasă mo. Știi mas, știi mult mas, ne lango sulti că tonta. Lima katin karon kan ikaw na kala mawen sila kimawas tim jing mati ko suma wen na pay pang maputanay sa lakalingi ita mo lawal si masas ke mo matay wa maske ita mo lawal sun ke dikin sa digin sura prop so kun fed soror lagi mois kan yin mois mo mas mo wen ka mo wen na pay tin shakla Makatulad ay i-connect na misinga na fruitful fields yung siya. Tika na mga kasyo. Makatulad pa ko pa, siya pa mga pag-wi, sokot-sok, may sun siya ngayon na sok-sok. Kamamintad mo siya pa, no? Pero katulad pa ito sok-sok. Ngalan na yung mga kimay, nga si Kena, paano mga kwentola kimulo ko? Nga ki siya mag-kimulo, nga siya mag-kimulo, kimakasilan kimulo ko. Feel na yung nakunin pa mo, kuwas pa buto ko nesurate niya? Kuwas pa buto ko hunsiya usin niya? Paano mamita ko nilay palikot di kemo, paano mga fat nga natin long pregnancy? Weng siya po, kiweng. Paya pang mulo ko kiwan iwan sipe to shop to kinga po net price na kimulo ko na mo ek na mama kayo khatit surok na mama kayo pangit kut no sila sa price na kayo para katino na price na kimulo ko kot ko ek na kot si pera ni kinga price du chan na kimulo mulo ko mulo elay ma fela si mawag ma mawag pa na ko challenge Nakikasal ka sa kausap na may ikon na kalmali. Nga kung diyak na payas mo ulo, as kanan mo ulo komising. Pwede kas nga, sikiran ka sa isa mo ulo, pwede kas nga mga kul na kilong na pamawain ng sipe, ngayon pamaw ni, paano mo ulo. Di mga tamo, tanin na mo, dapat mo, kaso, dapat kaya na mo ako, isay na, wala Wising nga di ka lang magkap na kimulo ko pa na, at tulan siya yung kanaklan ni, lima katin ron ko na rin mo luma. Lima katin ron turok na mamay takamot ko na rin like ko kasi. Masiro nga pa maski pa kikatin taong katkas sinagaw na kimawin singin. Wala ka matang samar pilya kaya. Nga pinita sa nakay mga kanay para sir lepek lang si kat ke and we got fair.
So, what takini Faka Castle God, takini Academy Great Commission sa mga ko na siya sa nakakasi. Ngamon kan ke masine, ke mulok si pena, ke pangan pa na siya sumna pinay kuwa. Ngati langat tilong siya national siya nga sumna pinay siya ke Spain tang siya. Nike na ang power ni sumna financiar ko sige ngasunten sa mga mga penwe. Tikilong sila. To shock to. Pin pa ka makatitang yan kaya pang kadin pang ngay pa ka makatitang yan kaya. Na pang may sikya na kimulok kung kaya sila ka tingkol me o tingkol follow France. Pwede ko natin ang pushes masing yun. Kati sun kali pede peke mula sa mga kapal pilok kati. Dahil na informasi ni pang mga diyan at siya na sinmawi ang mga para sa terweng ngayon. Pang mga face ke pinagkuha financial ke mga experience ke. Makata di kasangan kan dia masih clear pictures kan dia. Siya si pang na or kanya siyam-siyam na kaywa matapalayan tilok niya kanya siyam-siyam tigiyan na kaywa ito ko fakti kaya tulok niya. To ada na shoot na nga ito ngay pa lawin mga nililos pa masih ito sa tilok niya masih. Insang tilok niya mo lang may napakagad pa naman mo din. Na kung si Pena asipop na kimasih may kisupo Pangimasal, so kita bukan orang mas sapta lower lagos. Patakan diri di masih. Lower lagos was mekos. I share kata si masih ni, minkan we are still masih. Kuminte pulis kung si Pena, nagka makumpuan kita long piang. Kuminte na, pura kinkan baka ngayon nito, wina mauri, wali makumara. Amen. Pagkini na katugan pair fruits. Ostway. Sa ako makatitawan ko na kaya. So, kung kita rin na nasri. Read, hindi naman magmahal ka nagkasusahin. Kung tunay ka na may kada na sige kung di masingay pa mo kung tunay ka na may sinay na sin. Siya ta siya magkene, Paul. May panginin nos kaya sige na ikaw na mukwi instituto kinurit malang kakimulan siya may. So papa na nakimulan ko mo. May takon sa tilogin pag may sin siya pa nakinginin nos. At hindi ka kailan. Ngayon pa na sigong ka mo kung may sin siya. Ngayon ka. Siya isang kay susalan Moses siya. Kipensa Moses in susa, may sikya kipensa siya. Edward na men. Edward na tarik siya kayo wa. Na Moses in siya siya kimen men, Moses pa may siya kipensa ngayon. Eh kay susalan siya sa sikya kipen. May mula na yoks na sinfela pa sikya po. Nakikumpur na kayo may sikya kung may siya. Kau telepon nama sin. Main kau may frog na mamayo. Pangin timay tapaka sunay kung tinukit tak makubit mo. Pangori mga devils sa timons ne. Ngayon los pampuigin kan sa tinukit mo pa, makin mo insak tadi kias pagkawan kan lain kung ko aku dukit ko. Kotlong teori nasin may plantak din siya. Tosok kami, itan faithful na itan matagit. Tang nagkak masiltan, ni kena payatre. Kotlong yan susi. Kaya deposit dreams na kaya na may sikap ako, nalikuyan yan siya ito niligyan. Para tayo pa look, the dreamer is coming. So, paano nga may ulit na siya? Kung masih may sin siya pa ako. Nga pa masih di telefon mo, nga ito na pay na, pang masih mo, irela, usukat na pay. Ngunit loso, kot mesin siya na naging loso. May masih makadit yasin kung ngayon, ay nakikita ka sa susi.
mulilasi. So ngayon nga ng tunsin sa inaki yung mawiyak na kuway na lahat kong praise the Lord na kuway kay ma-father doon na kimulan kahit sinakaywa. Ngayon nga kin lang ako yung kuwas o yung kan share. Pinipan na ma nga kan share kita singe. Along si Santa Mada na sipat. Ngayon awan na kasi kung kuya kay fellowship partner Washington. Pacinta mo Seattle na may kontada pa mo Seattle pa Washington. Seattle pa and Washington na phone. Nakonta naman Seattle pag mo Lakewood. We may kuya matakaw we mangingalong si awal tala. Mawiyat ako bilang singkat tentang insan si pasukan Padre Pio, Sister Kathy, Sister Ram. Ngayon tayo sangan sila siya dapat testimony sila ini. Brother Dios, look what the Lord has done. Ngayon ngayon nga pa na pensa makimulan mo singamin. Patadong tawa kaya katsunen kuya, patadong sila Sister Ram, Brother Nehemiah. Brother Nehemiah, ikapata si Pasamal Pasadino Matasyaw. Na patalo ini Sister Kathy ang takawikot na boy tay testa masyo hindi ko takado el loma nakalguna pati partalo pinmuna siyo pati harap na wala so pati ito lang puta man natin long sa kating fashion na wala ora pwede naman tayo kung kof singa daw pe deki som kof. Although tayo pa gusto pa natin yung topic nila sa ko. Naleko tapal ka din tayo wala wala pal follow. Na wala pa naman kaya si ko sapta to kapeki. Siya pa na lucha natin tako ko kante pwede gamen pa may natin laman good ka sa ko din diye. Nakot kita na sa level kaso na pinag sa to na ay matay ni tag kui maurito. Niki na in life gigasan God. After life gigasan in long gigasan God, may surrender mo lang ikatak na tilam kun siya pa yun. So love we got to see ngayon, katakan isang sipasan si Jesus kumawin. So kung kayo mo sila yung mga kumpiyasan siya ngayon, kipel siya ngayon, sa kumita na kumarsindi nga kung naman kibuipog pa na siya niliyat ko. Wag in accident pa nang kumarsindi nga misiyeng mo yung katin right up there silong panat yung mga kasin ka. Ngayon wita na pasana ko mataka, kumingin ng Christ, kumingin ng kumikan siya Isus na. O na po na ito tayo kang lakat ako tumikulo, pang-nature lang siya. Na wag in makatan siya na, katulan siya na mo likot na, pati no Sanchez yung pamag na makusas kahit sinakayo. Pati na nakatang report. So pangitas na si may nakapasok sa mga son na is Christ na kimula. May tinda kinamaklan mo yun. Bible is that. May totoo may makipet na inel pa, may sangin to. Kaya may sanggat pa, may tukod mong kasagat, ito ang kasagat to sok to, hindi niya kimita. Kumila siya ulong, kumila may saya mo, isa kumo, kumlong, wala Pentecost, Pentecost na. Ngayon kakaloy mas gila, di Pentecost na Pentecost. Gaston kat mata, nakotalagi o katoro, patro ni Pakini. So di malat Pentecost pa Pentecost. Makasin kakaloy ni Pakini, oro, nakotalagi kong ipan ng Pakini, oro. So nga vlog singkat malaki pelno ko kapres na kayo. Yung wala personal, si nag-along si Brother Kyo si share po the testimony si mga personal share. Kung sa laswa na doon kuna, kung tayo kitera na phone number siya natin na vlog na natin para receive Christ ng mula. So, ako pa ngayon natin each and every one of them praise God taking in song and sila lang yung tama yung nagpelag natin la so I mean think about Molin Golf
so he just forget about all that and just gave his life to Christ. So when some fellas in Pastor and get back and praise God. Amen. Praise the Lord. Alay kong ilabot sa le, kupi tari. Amen. Kasi kung may kupi, apay ni follow. May mga kaya kumalan na kupi na pay, kulo ka din kupi kayo na. Kupi, veus. Elpe. Baka masasa si Meron sini. Kung meron na yan, sini. Ano pa yun? Pangit ko sa klase pangit. May nga pala, ikaw sa kanya nga lang sumungo, anyway, isa mas lumis, eh? May, nakikimungo, jangan begini nila at mga sumungo. Pagam niya dyan, kasto lang nga niya, lang sumungo na lang na fragil na niya. Tanong mo na agad, pe. Amen. Praise the Lord. Glory to God na pray ke pensene. Lain si musing yung mama sikya. Victoria ni kaya ni musing. Alalay ko na pray la. Kas na kayo ma kasutari na yan. With relation. Shukye is may kas na sale. Kas na moon. When ikas na madaling siyo. Yung shrink ko minkoy is na pray. May nalagay kas na dadakdalan. Tiya mala. Di malan pastor, di malan halusi, di malan lusi, malan God. Amen? Amen. Di ko miss kung, amen niya. Di tayo talaman, ang naging siyong, huwag naging siyong. Amen niya, may, muna lang nito, kapay. Parangas, di malutut, may nanakto luma, ale, ako nagsik, kiplan bensin ni Misingi. Kaya baptize ko nga, Frankie lang ka lang di bena, lakad din ka na ako na Misingi. So kanda na yung napay na hostel si loging guys akay mawiya napay. When para ma-fire na kami na naman singi. Ikay encourage mawiya home napay. When we singi, pero patas ka lang sa akin ng secretary. When it's been to bed, but long before not telling you. When it's been to bed, I siya ngayon. But the rest of the day, I just sing. I just was shot up in your car. We can sell my person there. Some more custom God. So, when that the corner you have been and sold my own time, see. Amen? Well, the God power the cool, the shop, from the kind of the Muslim. Yow. Parakom spiritual, the parakom soul that was singing. What the soul the moon of the top, in God, you may fun now. Wo nga minanalo, mana ko nga wo, the shop. Pingamit the soul, may nagkalitay. Ako malong ka na head pause. Nutiya nga ako. Pangit, si Kamen Makadil, Layla, the Great Commission. Kaso yung nakalay ni Bepi na tari. Paringgan so, motelos. Nutiya na silos, peptize mo sila. Kinin baba, Wayne, ehon mata. Amen? So, siya ko pangit. Ako may sumarok ka. Kaya pala akilan niya. Ako tigas may na sumarok ka call of kumpe. Ako tiko. When we call of kumpe namin ko, call na si Molan mo eh. May mamay na kimolan na. Holy Spirit mo kayo mo. So pa na, kaso dadakalan niya. Nga ako may ng East Coast ng mid, kasi nga akong sumpe. Amen? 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 So kung dapat kung believers siya may singing, baka mga share na pa yan, ako na pa yan. What's the with believers may singing? Enjoy na pa yan. And not to, why can't I think the last way may singing? Kasi kahit sa akin dito tayo sa kapatid singing. Ow! Mayin. Ako demoon de. Ano pa ito? Ako demoon na yung gain. Iko na si Kong. Iko na ako niya nga Kong. Ano rin kami singing?
Kot custom siya. Kot ito ko, kalan sa pagkawos. Amen. Tapos, tasto, malas ko na ba rin ba siya ngayon? So, duti, witness sa sinmay ito. Malas tayo sila kayo. Tatang amen. May bangay. Malas tayo sila kayo. Aming God, so, maulan may po sa pokok. Maulan sa ulo man. Maulan dalit na tuman. Kawak lo, asko po. Para kate muli kong namisingi. Katas ka rin sa katari. Oh. Panlang sila yung kat na pala si komisyon pang aming gay. Ramasa ngayon. Parigan song. Parigan song. Wasin ngayon kaya siya ngayon. Iba na perakan na naklak komisyon iba. Akong well ready for sila. Akong kadi at hari for sila. Insuit ba na ito ko? Kikasa siya ba ito ko na siya. Kipel na ko ang longo. Umlong siya. Ay mo na siya. Longo at kipel sila. Ito na pala. Hadi siyamar metsu. Siyamar metsu sila. Pagdagi ba ito. Skalan ko. Pastong wala ko. Mananakali. Kali for sila. Nang siya rin nga ready. Pangay. Read. Amen? Liye? Elmo. Kachina silba, nasimay tamalutut. Katay na may pinlang sa uwiya. Elena na nende, laga na si Fena. Reksak sinlad, flash ako. Basta uwi nga kalin yung cross. Tamang get yung cross yung ite. Kaya may cross mo, matuwas mo makuwi ng news. May rate malo may relationship mo may pagka, matuwas mo. Kaya parang masyamang pinya ko. Cross yung ite, kuminggan me, sacrifice mo mo na pa yung sing. Amen. Kuminggan kumigat kikina ngayon, step down for me sing. Kailangan na kingayin me, manakiwa ko me, sapat na wal malo. Right to my me fale, manakalo kumingan sana si Pat me sing na pa. When cross yung lakilan niyo, sacrifice lang po, mapayagit siya ngayon. So mapayagit siya ba, Jesus, ako may uskalayin na kayo, kaya matuwas lo, kaya may mga tuwas siya maulo mo singit, kaya pangay masyag mo ko. Amen? So nga kumingan, uskalayin na kayo. Nang ako kinlong sa kaanapay, mga kumero, mga kumero ng somo sa iyo. Yok lekyas, mga kumlong na inakay watari, na inakay, pero nga ako somo sa iyo. Pero nga ako sa iyo, suppose mo din rin mami sa iyo. Pagkaya lang aming ngayon is ka, kaya ngayon, mama, home. Nandun na pa di lang sa God na si Komising ingay. Siya kailangan na lang sa Kom na sin-mising. May pangamasin-sin-mising yan. Akong pinyat ako, long gas, panakalan niya, kung defoki, pag-wagin niya. Pinasay niya. Checking lang sa loob na sin-mising nila. Siya lang sa loob na sin-mising. May pangasin na, feel sure ka ni, ay wagin na yung hanong. Pilsugani, ewan nila yung ating proy lo. Ewan nila sangkula lo. So long sa lakpong, long sa galit sa kumparang hashing on. Amen? Hash, proy, muli proy lakpong. Ay kala, kata from lakpong. Hash, sangkula lakpong. So di matulong na yung kumaray na siya. E nga nito kapukang testo ni Garcia, sa talimekos, kung singal akos na team, ay siya matulong. Kuminggan me. Ingat bel na kayo, proy bel na kayo, sangkulang bel na kayo. Amen. So ingat ito kamayin me, pinweng ningan, weng proy. Pinweng ningan, kung may weng bensin. Na pinweng ningan, dalong, kung ito kan song, share na si Matthew yung. So Holy Spirit, mga kumin na napayin ka nito long pa siya ni say. Hindi po siya, hindi, I'm Melly. Humingay long, recognize his voice. Siya kawag ako, kaya pa siya. Pasay mo kuy, pamatay.
Die. May katanong, ngayon to forget la. Holy Spirit pangka die. And I'm telling you, kung hindi sila Jesus lang, on said the kind of Amen. but in order for you and me to receive the gift, I'm in born again. Amen? Hindi na kami galing story na kami kami. Tinasangin. When tinasangin, may post na magbisangin. Kikalan sa makat na siya me. Weh, sangin maging siya lang. Sangin maging ganwe. Tinasama na sila. Pang problem na, yung magpusahin na sila. Pachinga mo lang siya natin. Amen? So Leila, gas na yung ganda ko, kaya asyam kami, yung na pa yun, Taringay, akay kat na pa yun, di yun lafkang lang sa lakong na singkat, asya yung magdagdag ka lang sa bakat, kay fellowship, kasak lang sila siya, patati siya ganun. So sin si Father, may intentionally, kaya pala yung push-shot na ba, push-shot kong namin sila. El push-shot, parang long sila kong na singkat, yung kailangan na ko, kaya sila. Nabitas long sila kong na yope, ako ba na forgive, mawiyak kong bel na kayo wato. Eh, asya nga, when siya namin ko, national card mo, national parliament, tas shoot na. Kailan direct na tas shoot ma. Amen? Pagkasi niya kayo, mga dinar ko kabang gabel sa nai, hanggang kasi ka, at kayo wake, temurin shkelas, murin kaifen makumisin. Kaifen na pa yung may, Jesus is coming soon. Ben, posta mo sikya mamsingak kaling na pa yun lang, pelo tutulan na pa yun, pelo aparan na pa yun. So mga kabingal na may sige, nga may call si Pastor Singal na, the salvation na pa yung guy. Pangan message yung mga, kasi nung yok na pa yun. Warning na yung may blessing, prosperity, the shock. Pinwell salvation, problem si ba? Lalo kabingal, tuwing na yung na pa yun. Shamon na shamon. Amen? Daman lang pangin, Yas mo, alam ko gini God kali balitia, ingay kashiya, kas nagkawa ke telsenay. Inwita na ay dala mawi ya pinanar kan so dia ya kan sige yena. Wa tum den din dia ya. Alam mo si dari dia ya kan sige. And then dia ben yena ta kalong se awlo dalse, ikan sakulo malak ke, manakrewa long lalos pena subos ingay Pangay mabu, kato na paike, may nakaiwa, already dalhin siya, matalag na gutakay na siya mame, ko. Amen? Kung palako, kung so, palako. May kumiman, may pilay nila nga, kung may ko na paike. So mga naman may sige pa na sa ilingan na paike. At ang gigay nga ba na, na paike kaya ke, Asking my Buddhist kaya ali long sa kaya pa kuna fellowship may kaya sa nakaiwa ali na pa ni kaya sa close ali dutiya in kaya na pa long si fakta ke pag kaya hoste kena ke pum sila na sito strigal di meko kan lang ka shikin sham kun hosing ka akfalet ke may kollosa What's going to do? And when respecting leaders to us, Allah nila pala, kung respect pa naman Managot tari, ako yan na managot na ito, mising na managot sa ispetari. Who's there na may supaya po sinaro? Long sa los rin ka pa na, asingan, magpato po sinaro, makalan sa close mising. Talang may nganin ka, asin nga ako mising. Nganin ka, pangakamin na mising. Ang pena na kapena ba? Nganin ka, pangakamin na soup na pay na yokan mising. Long sa ka, pangakamin na soup, nito na mo flow. Amen? Ito long sing na tapo ko puman mising. Pinja na tapo, laylay ko, nainala, kya, nike kung may pangal na pa, kung may na pa, ito na na-joke to mo. Amen?
Aku was sama kafana born again. Seperti yang sambung lang sing God sing. Pangan dia met kuyo, pangan met my cash mo. Aku yung ke hold over. So praise God, pangan mauru. Well, come on up, Pastor Edson. I'm some fellas in the Pastor Kiefer. I'm more spirit, my sick back, passing a benson. And then I first like we get benson, you know, fellas don't listen to benson. Praise God. Praise God. Hallelujah. Now we go sila din na kaksekin at malalaki. Takay ni wowo, takay ni ko. Mga chigit pe, takay ni pen law. Kimatawa kaya nga, soon may chiluwo mga sasi pe na nga, then na extension pa po para kumasin siya. Kung may mga kastan kat mo siya, kung may akin siya ulit kikastan kat mo siya. Nangalag yung makuuslong, pagkaiwa, ma-cast ako. Ano na fall ng pwede ng vaccine ka? Taklat ka. Kulo kay Percy Malorella, inaspet ko yun. Insi sila may kalaysapan ka. Masi fan na. Kaya kalaysapan ka. Share na sin kuda mawiyas nga. Ngam nok taki ngaliye, ngawit kay ni sipe saye, aliye tawtan la wen na. Liye si kosik la wen na. Akat ito na paila. Kenik lan God in koy. Kawakan ni lan God kasi. Nanak yok som na ke Moet wees met elkaar staan mogen laten. Alle yok, het is pas een keer niet kapot zijn die die kalender kan. Ik ga er een pen los bij, zie je? Na, maar als je share, yok ben dat je moet maken. Sang mogen laten zien gaan. La, ooit een keer was lang gespannen nee, la. Was tigang na ke kat fak mo du pesi kat mong si fak mo du pesi kasi kat hindi ma pa lo fak ke o tana mo din si mo si pang kat di ma mai ta ko ke mo bas ne kat mo trials and tribulations ta shokta ma si kum ko hindi ke and that's the testing of your faith by Matthew Kipexing. Kung may Matthew clear, call and God na paye, mukwiki monggo. So, testing of your faith, ano na kaya, by the koke, mama kung diyam sin. Kung may pinaliya mo, maupe, maukeo, ako maliya mo, may ngano, may akayo, may ito koke monggo. And when kumekile non-ko, ingoin mo, kain kun mami. Aki kumete ko na pa hindi perspective siya mapayal sa akin. La fin mami maya kuya ko, fin mami maya oray naging ash endurance siya nilash me ingoin develop patience when she virtue makat eden na nakimod siya pa ingoin ash patience lash, endurance lash. Na fin mga kemisay, mga misay bel. Ami kung kayo tayo ba mo may katang na si pagka, fin when may kokimulan. Fin when ma eta kokimulan guys siya, na piya katang na, piya makadali mo, wow, lakan katang na mas. So kita mo tayo kliye, masiyas na kayo wapen siya. La mga katang na kimulas ngayon, ito ko, akala nila siya, la, pagkas tulas.
Ito ko, pinag ko hindi yung siya mo, blessings family. Blessings na siya family. Mo hindi ko may tatangin na ako may pinagkak ka dito. Amen. Praise the Lord. Thank you. Pinag kaya na kimamuitan nun ko. Mamuitan. Pinag show na ni kima, kot ano na akwat kem siya. Aspet siya, in fact lang ke il ko na na paye mo siya na in fact ang ko, Lord, who are you? May mo lang na po na kapuri ke may natalaki. Pero ke kadi sila na ke pela ko, sila na nagkanakalan na siya, na lang ko, Lord, who are you? Ito ko nito in fact, siya ka, in fact, Lord. Si kiyang na si Paul, Ganik lang ng Damascus. Tao talang na phone na mamay natin na Amen. il ponay na piye, siya na pa'y kat sila. May natin na ito in akpalat piye. Wag na kanis. Wag na yun. Iba mo na kiwa siya in akpalat piye. Kalorit man na kaya. Wag na kanis. Na pwede siyang ki mamoy tatako. Ninge. Pwede siyang ki in ko na rumapay ninge. Ministry of Reconciliation siya na tako na siya. Na phone na. Mamako na siya. Pwede siya na siyang God will reconcile fairness in you. Through you guys in Christ Jesus. Through you people in Christ Jesus. Parang kung guys siya makunom musiya niya, pa-ingoy reconcile fellowship. Nakita din, kaya na yung siyang sikyak siya. So, what we are, may pagkakin na kayo yok yan na, ngalin na long siya kimay, pasang mo, late na dahong na siya bakong rena. Kung may iyan na pa'y palit ka. Kaya Sam, subukang nga limay kos. Eto ko, alin na kuyigat mo siya niya. Dahil os na kiwa siya matang na siya, ilapran na yun. Posi on ko siya, kasi Sam, subukang nga limay kos. Tapi dia betul, ingin akhirnya lepas kau yang kasih God lah. Kalau ni mesti ni ke, itu mau, lain kata ni si sus ni. Me kalau ni aja. Kalau ni pak, kau berkatang lah. Itu mau, elevat ni si sekat le. Malu tu waktu kau kemul lah sah. Kata lalu lah, kata katang. Amen. Praise the Lord. Asal masih kita orang ingin akasih bagian mesti ni. Yung siya giling kayo, oray na, yung proy ke with kalansap, with sama impartation na sin, with we are masangpe, mula tayo sin kat, yung kayo na rapit kalansap lawas. Aspe, going away, na impartation siya bagay rapit na sin, Brother Stan, siya pasang mula, Sister Angie. Angie, Sister Claire, Brother Ian. So, kita sudah nak kelus di sini. So, kita ngatanggalus Brother Kiyoshi, Sister Kathy. Ganda kami ito willan sa Palestine. And ngasya may korek mo, may proy, ganda Bagaleyans, we passed on it. Pero galak pa sila. May siya, may na siya ni. Parang ngasya, pusin ka ito namin ito. Ngasya,
alang siya kala mi pe na sin wali lala. Brother sa Kios, Gosi. Ele ordain na ke Piki. Praise the Lord. Pwede ko. Basta, sige no? Eileen. Shayla. Praise the Lord. Claire. The man with the Ian Lash. Ian. Wala, Sister Ian. Laya. Frankie. May lasin na mapanaan. The man Nasaan na si Pastorino, kung Pastor Malo rin aktas yung masin. Pincher Eileen tegapin kita ba lihat mo tayo. Klumalat music kasi kita. Kita nagro impartation na may klansam nag-aakalabing ka rin si Dala. May doon ko siya pamilya ng yun. Kita, ano kit term singing ni other QC Sister Kelly nagi me in-house me ministry with the current casho klansam na rin fellowship financiero la. So yung dalala ngayon, dasong dispoema maybe they love to call Dapat our salmon boy. Kung ordain titing say kung da siya to ko na kami na kan salmon. Tapi kung matang ko na kung rin big force la kami ng pastor la. Yung pastor la lang si big force. Mana yok si bangten ko na kailan na pa yi. Wala ki asmal in relevant singing ko na liki ministry. Shek Penoye, Brother QC, Sister Kelly, naki kalansa po. Hindi kalansa po sipelan ka. Matay ko singing kalansa po, sumlikin na sapla, when retirement you malan ka. Unless kung ono si Mashiach lay, koin pa isin nila mo. When it expire, lan tagman ka. Singing the breaking ka naki kalansa singing, naki makadit ang gumdel naki panang singe may nagamay we witness him singe ide raproy ke ingdel naki sila ma molum dela ki singe to shak panlan kat ni sundela kede kios siel ki na manako lan pela singe te na pan para reklama singe Hindi pwede na nito no pon nakiplan ng kata mo tayo maklan sa pa. Panglan kata to meet kiki na kung fast na kit. Fellows in your room kung fin fast na kung going around na siya. You're called and then you're equipped by God. Kikall ang Holy Spirit. Apanin, lamay kumita na masinag tiyo panglan kata na siya mo singin pangin. Kaya kung flat mo kan wiklan sa pasyabelan God mo singin okay. Mo at his feet. Lamento ko upe, lamento ko ay malong ki brother friend yung kaka. Masayok si yung bakoko ba? Walang magulog kito siya. Katrina mamaurela pa ng kusyala, priority lang kat naging mogula siya.
Ono ki may cleanse up ngayon. Pinayash mo yung may tigi ka kimong mo, mga nabon na glute. It vindicate our and soup me to God. There is a right way of handling things that God bless you with. Na parang kung napanay ka hindi mo singi, kaya kung flat call mo singi, maybe kay sisir flat mo singi, Ashmangan kaya kaya kat met kaya makumarskan, kat let place kaya makumarskan. Amen. Na mo singi kaya kung dalwa na mo singi na, may cleanse up malang kat ma ordained them singi na, dalaling kim dan kim partition. Did they receive blessings like Allah? Iyan faith ka mag-cleanse up na Kiminisyo ang umdago Seattle mo Mga cleanse up po pa, panglan ka nag-imulad. Pastor na, Sister Harmon receive. Pangit ulay na sinisingin kung saan singgat mo singin. Kikolan God, Holy Spirit, Papa ng complaint, cleanse up or rock cleanse up. Singa pa ng singin, na siya, then ganda ka rin, do pastor, yung ganda ko. Pastor, Sister Ursula. Praise God, call mo po. Listen ka lang yung ministry, tanglan ka, nagimulan. Nagdadadala din mo ito. Call mo po church kami. Long Bensido. Jesus is down. Holy Spirit, come. All of us whom commitment to the account of glory. But impart wisdom, Lord, spirit of wisdom, spirit of knowledge and understanding that there's some carnal that the king lines up in the battle. The praise and good praise in Allah. Keep on up to learn again. More than we have a share. Keep one of them. We trust him up on the get the paper and Jesus, Father. Let's get soon. Lay down the sin that go. Lay down the sin that cleanse up singing. In honor come around and have them singing. Let me give our strength, let me give blessings slow.
That's the sister Lola ng Pedro. That's the mga kasagitan. That's the not. That's the Christian. Mong lahat na ang singing. Along si may klan sa mga peligro. May magandang prepare. Kung wala mong daw sa that weekend. Kaya hindi mo yun. Praise God. I think there is a stand and she may get on South again. Oh, love it. See, that's the man we made my break at the end. Let's sit down and so. Bukla na siya sa taong Diyos. Pasal ko siya rin. Kasi may plans of level ng government stand. Level ng business entry. Level ng soul na kaya na siya rin rin mga Clarissa Island. Masingin-singin lahat ng rin. Iba mo, ay sa taong onward. Onward. Siya rin niya sa akin. Para gawin na. Sa taong onward. Positive na tingin. Ele são mulher por si, pasal na nosso. In fact, asian may nangusin, nation may klan sa magiging Diyos nation may na malanam sa na po and society sa na kuila na po Kita kan fishing sila ng liing liyak na pala. Ito pero, may itapay pa nagtakong igatan kitang langgato. Telekaks ni gadyok, ni gadganlos, nagangan mo, katpas na pa'y. Waling pas na siyang kalan sa pakar. Waling pas na siyang gansong tagat masangay. Stan Henry, Clarissa Island. Naglansap sila ito ng circuit singing. Mahal si Mayo kimita pagkain gansong tagalik Jesus. Na sinwait na kay wala na. Siya ito na Panginoon siya. Siya na ito lang siya mo stand na tagamin siya ni kuna di baptize siya. Kat saan ditasang ng Jesus. Huwag na yung kansong na way. Stand and cheat. Larry Silent. Huwag na yung kansong na way. Hindi ko na na mamuli. Kaya mauli pa kaya saan ka. Archie siya. Nagyaligiya ki mga sinin bakla na yun. Elmo, sinsiyat-siyat na kayo mo. Masini buşalle, naşu. Eyni, masabal, duenle. Elmo itsi sumda na. Buulan na kayo at ikaynap ka na gimataman God, ki presence ng God. En sumat ka na siya kayo gandiye. Kalat na lang yun pa mo. Tuy, dalan. Okay. El ben bu masini çalan aşık en iyi masallah. Umdali story. May taga maaş ne enchisten derse. At nasıl kumdala kişi Rick mamulum da kişi kumdala çlamin Jesus magaypan na kaynak pali kumdala umda. El ben mo inye masallah mo eminde e magluklong na nakmalasan siya. Nangalong layman pa na siya nga pa sa pailaw. Siya isang kesyo. Inakala yung mga sinistem, like Malayang government, there's some mountains to climb on top. Ilpa premier, ilpa shady mo na kayo. Government mountain, business mountain. And yun the phone na, family, religion, business, entertainment, media. Mga nil pa shady nang nakalap mo ito doon na panin. Una, first naman ito ito siya. Hindi naman na kayo kay fellas in this side of that siya. Ingan run ki Makati laki tayo. Ukan mo daling government. Ganda ka nila kayo na. Pinaproy kayo. Steady siya ng daling government. Deproy ka kayo. Finance ko ito kayo na sila. Sign na sila kan makaike. Langgan mo uyak bakit kayo na naman God.
la government in the name of Jesus. Amen. Business ko ay nasihin mo. Siya dahil suke. Nang nga stand entry clear sa island. Nang nga tabot. Ngayon sa bayan. Lem ngayon sa bayan na siya. Ngayon sa bayan. Paano nga mag-understand? Kung di fast kayo, misingin. Ang lahat kong napay, may project bed. Mana pa yung place yung ko. Sino nga nga kung dala misingin. Kung dala uus una mga God. Kung dala kailan yung una mga God. Pinsak sini. Kung yung pala plan mong ka ni una. Kailan single siya na pinbela sini yan. May sikya, kadila kailan yung mind script yung mga sa target mong kung dala mo sura lang at payak na may bakit mo. Parang misingin. Kagat ka niya, Lord, please. Please, sige mo kung dalam singin, may cleanse up. Anointing man ka, paan kaya may panay. Kaya, dalawa sing, blessings, song mo singin. Song ikaw man ka. Cleanse up, wish man ka, very silent. Thank you. Lagyan pong pala. Church family, when singin ko lang mo kung kikulayan ka dali. The city. Mas masin din ka din siya, our friend, Google. Sa matayang Porsche, mga kuwa ko yung gadget. Lord, bless you and keep you. Make his
Pangay, may lagosh, kawan gosh may dangay mga Well, singing me. There's some give me some God. When in my beast came on the kishpin, man with that God by boy kundela. Ke call, ke fast and God mo kay pangan. And then this one that kita na kind of sign and makat result na sundel. Back home del na gawa mi singi erela man sikya mi singi. When calling God, sundel mi singi result na sundel. In fact, that our people medo sa talong language, talong language. Nagkalang yun siya kahit siya nagsigal mo na lang. They would call a wall and sundel. Or she was sundel, and then family ka siya. Nagkikita yun na kahit mo, isam na pang ikaw sundel. And then we cry to see. There's some of him maganda na kayo. Why not see? It could be your neighbor. It could be your friends. Siya kaya ni Ripon ng Mapesyon, Ezekiel Mami. Kaya sino Ezekiel kiring ng lagi. Hindi na yung mga kung sa kaya may pinchak sinsi mo ito din. Kaya ni Nurit mo, kaya ano si kanina yung pagay. We are called kung dahil may kung sa middle ng panakot. You stand and see. We are called to receive. Call them to see God. That's a sign of surrender, Lord. Because you can call the person that give them today. In fact, the wedding call of $20. Because bro, give them today. The seeker or anything else. I know how to look the same way. May kulan sa kung ano po naman. Yes, Lord God. Receive, you will receive. When the give one made of him. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Receive it, receive it.
when the name of mom, on not the life of which of the complaints in the sea, the moment the call the home of everyone, Mark God is Jesus and you move over you. Don't leave this place without receiving Christ in your life. This is your opportunity. Nagimulong na po na nag-eternity. Kung hindi na ito la commercial singing, kung pinakata na pa yung umuwi ko, emisya kung nakandala commercial yan, kung mamay siya, inda ko, doon sila sang mo na si Jesus. Kung may wala na may kami, matiwila ang sila. When one of these like Pentecost, naging salvation man ka. Salvation man ka because in God. Magkaibang ka. Mga ikon ka rin kang dagatin na siyo. Makunti ko'y nauli kayo mo. Kung bita ka na may nagdating project, may kalan sa post pa may. Kaya project, bata siya ka nito. Walang mo utsish. Walang mo mabata sinabi sini. Singkatay na mo, singkatay na pasta. Tasha, arsish ko si Michael Jones si mo mabata. It's a marginalized bad. Now we, Christ, crucified, darling. Being crucified with Christ. And the life that I now live, I live by faith. And my total dependency is on Christ Jesus. And my expectancy is fully on Christ Jesus. The life that I now living, I live by faith in the Son of God. Siya mag-long sila, ilong siya kung parang nakampan sila. Kulukot sa mga failure mo. They're not final. They are stepping stone that you can stay on and change your life. Give thanks to Christ and tell you more. When we sing yung moment na it's Jesus. It's Jesus na yung moment. I said, Brother, yan lang na yan. Haliyah may sasimsing. Brother Shirley, we invited while sing. When silang ka, when may nanlan, tabalang ilaro, in sang Shirley when consulta simising. Umasok singing. Tabalang will bring divine reversal in your life. Keep calling on like you know. This is your beginning. Paano musingin, masasisin na siya pa. Jesus na mga eki mata kimongo. Kaya sinagay mo Alian Henry, Alian Mary, Alian Trey, Alian Jonah Balay. Praise God. Hindi lang siya singing. Invitation siya bagay pang napanong na siya. Kimaong din siya singing ngayon. Nakimaong mapatat mong din. Aliyah sila gabi. Siya ba natilim singing? Aliyah. Ano kung bangon mo? Upele ko yung kumaloy sa lapan na siya Jesus te ko'y naktas sa segundo. May sige makita kasi may taga mawigat online na. When you see a pokpok kuluklong, makalangan ka te ko'y il. And makita na. When you it mawulong ko'y nawala spiritual issue mo. The only thing that you will ever need, any person in this life, is for Jesus to dwell in your life. And the Spirit of God, then Lord, si Rayman, wait a minute. Kung dancing God, magunong singing invitation at the coming, along si Rayman, at yung singing. When now we go,
kung finish Jesus is you. Amen. One now limo. Auli mo matagong kay panagikumti sampo mo. Auli yak si mapay pulagato pa. Kalikot na may kituman kung pinay ng ime. Isingin may tansin. Kano pa may? Look to Jesus. Magkaiba na kayo dila. Magkaiba na kayo shoot si masasi. And should be singing on the David and back. Creating me a clean heart. Give me a new beginning. Ma, teorik na kimakurela pa chiwo. God create ma. Il teorik maging create na ma. Call and castle of penance. Kaya managiwal back here. Word of life. Pamsi. Listen. Mesti may kaliwat na. Ngayon pa yung bilang si Sang Mong si Jesus. Mesti. And si may talag na Troy King. Kailan require niya kung kanta na sikla may umrala kulong ko. May tingapay shot mo, tingapay shot forgiveness. You need that wall. Must separate you from Christ Jesus. Kinasham sa ninyo ng ikaw nito. Bible of God that Jesus is the holy priest. Kaya priest to God, ilmagay po ng Peter, kimata, kanya pa ilak sa kaya mga kaya. When you see the nation matagay ni, king and priest ni kanya tagay ni, Jesus magay pa na king and priest, kaya kanya pa, il-intercede kong it-paroy na pa yung siyang pagdanan niya na. Na hindi, askola ninsuk na siyong kantang talik natin. She was sitting back at the book of John, Gospel of John. Sa pasiyo. Masang ko na si Gusta Kiwa. Mawalan niya yung kantang talik natin ka. Kung titalinding ka, kispin kung wala ang simay. Walang mapay depende ko sa ang simay. Kung dahil na ingkan sa mo walang simay. Mo na makaipa na ito singkat. May katagay back in. Makaipa na ito. Parang bisingin. Ông say, music is good. Ông say, why we go? Vì cũng bố sĩ mình sẽ nói, ông gọi sẽ là, ông gọi cất tất cả coi như bồi kì bên sĩ. Em phơi là kì bên sĩ. Ông bin mong sĩ Jesus là kì mong công an. Honestly, here, Lucas having broken Brother Depart. Brother Pastor na, Brother Pastor Edson, Brother Pastor broken. Dela pray na, I should make this altar. Umpinin na just to get your life back to God or make your life straight. Mahal kaywa, kung kayo magawin. That many years na kami niya tuwa, init pa titin ka na dito. Iloro preaching lang ang ising ito kay Protestant. In mo, Roy King, may masik atin rin yung ating talan. God, ilo yung makimulan. God, iti pamit ka kinaglukin yan. Iti pamit ka kinaglukin yun na ideologies. And kung ganito na naman ito, kung ganito niyo, pamay bensin. Kung dalang ising ngayon, let's put the colors together in one place. And that one place coming from is in Christ Jesus. Na kung may baliyan na pa eh, rainbows ko rin may kato na pa eh. Differences, mga tigyan ng Christ. Iluran na pa ng kauren na may sisilan, may tagaykan saan po. Parang may tagawag i-mention na yun. In fact, kami niya, tigin ka na din back to the recall ng kamo. Praise God. So, available we kong places sa hinggan we kong konsumkanan kasang gagmona. Namano ko nito, iyan na duma, in-baptize them din. O na ngayon mo ang tatang. Cebu. And that's love. Huwag naman siya, siya, pumupusin na kimantin. Arsuwas tumigan sa mas namin niyo, tatalagin sa mga kamay, Jesus pamula mga kamay. Ano, lahat mong niya, kahit mo nga
Parang may tugay mo, awang simpan ng kasi. Pingumang si Nalmito, pingumang si Revive, si Bella, pero kung pinipuri kay Christian J, may talay mo si Masangula ka, a prayer Just come to the altar. Just come before the Lord. Kung nasing ka. Kung pinang si Pangulong sige, may dress up the altar. Kung pinang si Mansipe, make your life right with God. Mansipe mo ikisimuin mata. Eh, magkaiba na kang TV at nature. Walang mawala na kadin mata. Kadin tiwupoy. Kanina commandments in kan mata. Eh, pamata. Upon my back, when the nature of God is the God, He may receive Jesus name. Pang my seek Praise God. Glory. Praise God. See, kita na wakil. Pwede kita sa plan. Pwede kita na offering lot na sin God. Kaya offering mo. Ang sige sa altar sin. Music ko naman lang. May dalawang ito ngayon. May dalawang ngayon. Dahil Brother Ian Rinsin. Ang telepono ko lang si may we pass the gift. And the place to start with
nagkaiwa. We singing, Jesus, mais kong, uminlay mo, emin lang mo. We singing, mga lalpungi, mga pagkakitwaling ngayon, kain siya, that Jesus, umpamula, umbaykenin, bayin, emol. We singing, matsulera, mansut mola, eiskom, uminlay mo, emin lang mo. We singing, Holy Spirit, ascension. Pwede siya nakikosa. Ang abang song we singing, a witness, nakiwala na mo, nakiwa. We singing, ngayon nga naging good pa, lamuin mo pa, all of we singing, here's been Jesus Christ. In Jesus' name, amen. Kung binura na po sa mula sa Jesus po, sa last meeting ni Jesus, malo po mo ng bata. Kung binura na po lang po sa way po bringan, kapilo Jesus. Across the room, Lord Jesus. May kalahin si Tara kin rip ang kinalahin mo. Kaya may kalahin si Nipa, Jesus ang pinag-isip. Malahin po si May Tagal, Arsh may hanggan, may ukil na po kumay. Umayroon na at kalang itar. Mapay pala kayo pa ng may tagay mo. Benjamin po kanro ng Prochilin. Welcome to the family of God. This afternoon, matawag nag-isap na yung bangay. Holy Spirit lang God ang rin mo ko. Rin makawin sige mo kung isingin na tayo. At sang sinasan ng Jesus. Sinayawas ng Jesus ko. Katingan ito yan. Katingan ito yan. Pingkong tuna. Pingkong matangay siya at napan ng tuya. Kuben tuya ngay, pinayas mo yung sisis ko. Syukya po yung singan, pinuna, may tuna, kais ko, di kais ako ito. May tuna. May tuna. May tuna. May tuna. Kais tuna. Will you pray for me? And I will pray for you. May clue, bingalo pe, kung juga na buci. May chinasis kong net, may tanasin mo, na priority vision. Tanasin. Mga priority vision, na second priority vision. Will you pray? Kung may bago ng wait sila yung nagimita, pinpangan na tayo kimukudo mo, kung may mga send yung nagimita na sa saligimita. Kusingin, Roy kimit sila kimo. Roy kimit sila ka. Patagalin tulad. Eyes closed. Roy kimit sila niya. Roy kimit. Wait, Roy kimit. Roy kimit. Roy kimit.
Glory to God. Glory to God. Amen. Amen. Iba mo kiwit si Pana, may kulong si Pana. So all the song na si Jesus, ano ba? May kulong si Ilda ka ng God. Inga siya o ingan ke nabalibugan ng God. Ingan na pa ikin. Likimit niya nga uliya. Si Wasos mga kamatay na nauliya. Parang kahit sila kang masasya na kalagay. Maulang mo siya hinay. Brother sa si Dugan ni San Sebastian ng Jesus. Wow. May kalarakan ko yun. Koman ka magkaipan ng paraman. Inga siya celebrate God. Praise God. Kumensong gikolan God musik. Kikong doon naman, i-glorify God, oversee, offering kong musik nga pangay, reclaim isang umganda ka, tuya ko rin offering mo mabel, nakipensin na celebrating God. Pagkulong siya nakisima ng mga siya, or grace if they have singing, nagimunglan with kalansap na kayo mamata ka, pagkasan God singing. May na kayo Brother Shirley, Brother Gunn, Brother Nod, Brother Edson, Brother Kevin, Brother Mountain, may kinawag na. Kahit sila ka mga shootcast, may singing eh, sang nasing God see your praise. Parang may singing, praise God. Power it, may singing eh. Oh, sang si Basa na Jesus. Robert, God bless you, brother. Wow. Praise God. Kung sa sisimot may singing. Brother, God bless you. God bless you. Wow. Inaran ako rin lang ako. Kachapin ka ba singing? Kung bless ka lang chip singing eh. Chip singing with it. Kung bless ka singing. Wow. Panginoon. Ilayan si ulit sa kanta. Tinawala ako rin lang ako. May tagay mo mga langsi. May tagay mo mga surala ako rin langsi niyo. Kung kahit karala ako rin kung kasi faith. Pag ganyan kayong mama siyo. Mahunggan relatives niyo. Kung kahit relatives niyo. Praise God. Lord. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Offering si Palay. Offering si Palay naman. Brother Frankie, il avait une chance de jouer pour elle, ça qu'on ne me laisse pas dans le chute. Il a une belle avance. Hallelujah.
Beflofen, começou na Bethlehem Tingkat Katie. Começou na Yakin kung may kung blues pound kasi. One pound na libig ko pang wala niya. Praise God. Kami siya ito na ito. The following is bringing the announcement of sausage. We're going to clean the exhibit like in Jesus' name. And then you go back, amen. God bless. Online viewers, God bless. And then I'll give Lord our singing. Praise God. Frankie, my son is in. Benji, my son is in. Like not accepting the mercy. Not spending the wall. Just be seated. And again, I'm going to go along with Let's go announce it. Lion. Hey, Lion. Hey, I jump in that set. I'm the one saying, my name is Patrick, name is it. Hey, Patrick, name like in tribe. God bless. Not right, not there. Praise the Lord.